Hey guys! Kenny here and welcome back. For today's video, ang gagawin natin is itetest natin yung isa sa mga bagong release ng Beauty Glazed and yung tawag dito is Chocolate Collection kasi ayun yung nakasulat sa ilalim eh. Yeah, feeling ko Chocolate Collection nga yung tawag dito. Hindi ko sure but kung mali man siguro ipapop ko na lang sa screen yung tama. But I have a strong feeling chocolate talaga yung tawag. This one comes in 5 shades but I only got 4 because yung isa kasi parang hindi ko masyadong trip yung kulay. And alam ko naman kasi hindi ko rin yung magagamit if ever nabilin ko siya kaya sabi ko yung kukunin ko na lang is yung mga shades na gusto ko and alam kong magagamit ko. And eto nga guys, hawak ko yung mga shades na nakuha ko and today sa video na to ang gagawin natin is isuswatch natin sila and itetest to see if worth it ba siya and pwede kong i-recommend sa inyo kasi guys, ang affordable nito. This one is only 149 pesos. And look at the packaging, diba? Sobrang promising yung tignan kasi yung vibes na binibigay niya very Huda Beauty. Kung familiar kayo sa mga 9-pan palettes niya, parang ganun yung vibes nito. So again, this one comes in 5 shades or variants tapos yung price nito is 149 pesos each. And dito sa likod ng packaging, sabi this one, 24 months after opening yung kanyang expiration or shelf life. Of course, this one is made in China and sabi din dito, Beauty Glazed love animals, not tested on animals. And that of course is always a good thing. Tapos nakalagay dito na it contains 1.4 grams per pan. And this one guys, pwede nyo siyang mabili sa Shopee and Lazada. So check the description box kasi ililink ko sila. This is how the packaging looks like and for me sobrang gusto ko siya kasi diba ang nice, ang neat. Very ano lang siya, minimalistic and clean. Tapos once you open it, ganito siya inside. Unfortunately, wala siyang kasamang mirror but even yung old naman nila, yung mga parang planets. Ayan, as you can see, diba, wala din siyang kasamang mirror. Overall for me, I like the packaging kasi diba, sobrang cohesive niya and talagang consistent. Kung ano siya sa outer part, ganun din yung vibes inside. Sobrang gaganda ng shades guys, kaya nahirapan akong mamili. Kasi actually, initially yung plan ko talaga is dalawa lang yung bilhin. But since ang gaganda nga nila, binili ko na yung 4. And feeling ko naman magagamit kong lahat to kasi nga, ito yung mga klase ng shades na ano talagang lagi kong ginagamit, lagi ko sinusuot. Yung mga very wearable and warm colors mostly. This one is the Truffle Eyeshadow Palette. This one is the Mocha Eyeshadow Palette. Ito naman si Brownie na Eyeshadow Palette. And the last palette that we have is called Raisin Palette. That is the complete swatches nitong Beauty Glazed Chocolate Palette. And for me, for first impressions, based sa swatches, pagdating sa mga shimmers, I don't have any complaints. Same sa iba nilang palette, very buttery, very smooth, and soft yung texture. But when it comes sa mga matte shades, medyo ano siya, patchy siya ng konti. Tapos I feel like powdery din. Which is to be honest, not surprising. Kasi yung ibang palettes naman ng Beauty Glazed na nasubukan ko before, like for example, etong si Planet Palette, I'm not sure kung ano yung tawag. Bright Eyeshadow Palette, ayun pala. I have this one na nagamit ko na in purple and yung isang yun guys, medyo powdery yung mattes. Even yung Colorboard palette which is the 60-pan palette, powdery din naman ng slight yung mga mattes. So hindi siya ganun ka-big deal na and surprising. Also share ko lang guys that this one actually reminds me of the Colourpop and Animal Crossing collab, yung brown palette doon na 4-pan. Ganito yung vibes ng mga kulay. I-test naman natin sila ngayon sa eyes and yung gagamitin ko sa video na to is si Raisin and Brownie. And sa magkabilang mata natin sila subukan guys para meron kayong options and also inspo just in case na naghahanap kayo ng look na pwedeng gamitin for these palettes. Etong si Brownie muna yung subukan natin and for my transition, yung shade na gagamitin ko is etong shade number 7. And tama nga guys, this one is a little bit powdery kaya you have to be careful. Sayang lang na wala siyang mirror but hindi na ako magko-complain since nga affordable naman siya. But if it's around 200, ayun, magrereklamo ako. And ang gawin natin is ilagay natin siya sa outer corner. And wow, look at that. Look at the pigment, oh my god. I love the color. Sobrang perfect yung pang transition. And also sa inner corner, guys. Same color lang yung ilalagay natin. And in fairness, guys, hindi naman siya patchy. Mabilis i-blend. Using a smaller brush, yung shade naman na kukunin ko from this palette is shade number 3. Pang dideepen natin siya ng konti. And same sa unang shade, medyo powdery din siya. Which is not surprising kasi ganoon naman talaga yung quality ng Beauty Glazed. Tapos ayan, i-stamp lang muna natin siya sa outer part. Look at the shade. Grabe, ang gaganda ng kulay dito sa palette na to. Of course, sa inner part, same lang din yung gagawin natin. Ito namang shade na ito yung gagamitin ko this time guys to further darken our eye makeup. And ilagay lang muna natin siya dito sa outer half para gawing mas smoky yung eye makeup natin. Honestly, wala pa akong ano ngayon, problema sa blending. I'm really impressed.
Dito lang sa part na to guys, medyo patchy siya ng konti, but mabilis na magawa ng paraan. You just need to layer the eyeshadow and you're good to go. Para sa center ng lid guys, ang gamitin natin is yung shade number 6 para maiba lang. Instead of using gold or something na bronzy, mag-cranberry shade tayo. Cream na eyeshadow nga pala tong shade na to guys, yung number 6. Kaya super soft niya. Tapos ang gawin natin is, ilagay lang natin siya sa center. And look at that. Sobrang nice nung kulay. I changed my mind guys. Pinatuhan ko siya ng gold. Yung 5th shade sa palette. Just because I feel like mas kita siya or mas may impact. But even yung first color actually nice eh. Look at that, diba? Sobrang nice nung color, nung pigment, and nung kapit niya sa skin or sa lid. Balik lang tayo sa maliit na brush na ginamit natin and ipang-blend natin siya sa outer corner para hindi harsh. And also sa inner part. Sa lower lash line guys, ang gawin natin is kunin lang natin yung shade number 3. Tapos gamitin natin siyang pang smoke out. After that, going back sa shade number 9, which is yung deepest, i-further intensify pa natin siya. And of course, make sure na connected yung eyeshadows para walang gap dun sa gilid. And then, ang gawin natin is maglagay lang tayo ng loose powder para linisin and gawin siyang sharp. Tapos para sa inner corner guys, balik lang tayo sa gold shade. I-pop lang natin siya dito. This time, dito naman tayo kay Resin Palette. And again, gagamitin ko siya sa aking left eye. Obviously, kasi ito yung walang eyeshadow pa. And hopefully, maganda yung magawa natin makeup look. Kasi parang wala akong kaano-ano ngayon. Idea sa makeup look na gagawin ko or ay makeup na gagawin ko. Shade number 7 yung gamitin natin pang transition. And dito sa shade na to, ifo-focus lang natin siya sa outer half ng ating eye. And of course, a circular motion para siguradong blended and sabog talaga yung kulay niya. And ayan, maganda yung kulay niya guys. Kung ano yung kulay sa pan, ganun din siya. And perfect na pang transition, especially kapag cool-toned na eye makeup. Shade number 3 naman yung gamitin natin this time. And i-apply natin siya using a fluffy brush. Tapos same process lang din kanina guys. Circular motion. And ayan, look at that, diba? Okay, i-blend yung eyeshadow. Sayang nga lang kasi diba, ayun na yung darkest color dito sa palette. Mas maganda sana kung may isa pang dark para pang smoke out or pang-intensify nung eye makeup. Pero pwede na din. I mean, hindi naman kasi diba lahat ng tao mahilig sa super intense or super dark na eye makeup. For wash of color, pwedeng-pwede na din to. Tapos balik lang tayo sa first color and i-blend natin ng konti yung edges kasi medyo harsh siya. See, look at that guys. Hindi siya ganun ka-intense and feeling ko kapag blend medyo nababawasan. Kaya hindi ako ganun ka-satisfied dito sa purple shade. For super intense na eye makeup or bold, don't expect too much. And ayun, parang nagiging patchy na siya. Hindi ko alam kung bakit. Look at that. Dito sa part na to, ang dark niya, but on the other parts, hindi. Kinda disappointed, TBH. So yeah, for me, hindi ko trip tong ano na to, purple shade. I mean, sa pan, maganda siya, and kapag kasi-watch, but once you apply it sa lid, patchy be. Using my pinky finger, ang kunin nating shade is shade number 4. And ilagay natin siya sa inner palabas. Ooh. This one is nice. Maganda yung kulay niya. And parang ano siya, duochrome, pinkish sa pan. But once you apply it, meron siyang hint of purple. Sobrang nice ng color. And look at that, diba? Kapag tinatamaan ng ilaw, sobrang sparkly talaga niya. It doesn't look like parang tigwa 150 lang. And since nga is lang yung dark color and once you apply it sa lid, hindi naman siya ganun ka-intense. Parang sobrang konti lang ng eye makeup na magagawa nyo dito. I mean, yung style. Probably dito sa isang to guys, ang magagamit ko lang talaga is yung mga shimmer shades. But yung mga matte shades, hindi masyado. Kasi diba tignan nyo, yung tatlong matte shades dito masyadong light and kapag nilagay sa lid, parang wala lang siya. Going back sa eye makeup guys, so kunin natin yung shade number 6. Tapos ilagay natin siya dito sa outer. And also this color, ilagay natin siya sa outermost part. Tapos since medyo messy yung outer part, ang gagawin ko is kukunin ko yung middle shade. This one is a pale pink color and ipang-blur ko siya para mas maging smooth. Here you have it guys. At yung nagawa nating eye makeup using the Beauty Glazed, Resin, and ano ba to? Brownie palette. And feeling ko naman alam niyo ako alin sa dalawang to yung mas nagustuhan ko. But honestly, hindi naman ganun ka-bad, or kasama, or kapangit. Yung nagawa natin sa purple. Kung meron lang talaga isa pang shade na mas dark, I feel like we can make it work, or mas gaganda pa siya. But again, in terms of shimmers, sobrang gaganda ng shimmer sa purple. Tsaka nung natakpan na ng mascara, okay naman na siya. So parang, okay.
pwede na, pasado na din. And ayun nga, kagaya na sabi ko kanina, iba-iba naman tayo ng preference. Hindi lahat ng tao mahilig gumawa ng intense or bold na eye makeup. There are some people na ang gusto lang talaga sa eyeshadow is parang wash of color or kaya 2 shades lang and okay na sila. It's all about personal preference at the end of the day. And ayun nga, since ako mahilig ako sa mga dark, dramatic, and smoky eye makeup, mas okay sana to kung may isa pang dark na kulay. Tsaka walang tao na kailangan ng 3 shade na ganito, guys. Yung sobrang light because panigurado, kapag nilagay nyo to sa lid, mawawala din siya eh. Basically, itong mga shades na to parang pang blur lang siya, especially kapag medyo Dito naman sa brownie na eyeshadow palette, to be honest, I don't have anything negative to say because sobrang ganda niya. For those of you na mahilig sa mga smoky and warm eye makeup, I'm very sure magugustuhan nyo to, guys, kasi sobrang on point ng mga shades. Siguro kung may babaguhin lang ako dito, I think this one would have been better if yung isa sa mga shimmer shades, ginawa nilang champagne para meron kayong pang-highlight sa inner corner, sa brow bone, or even sa center ng lid. And dito sa palette na to, guys, ang maganda sa kanya is walang tapon. Talagang lahat ng mga shades na nandito, magagamit nyo. I mean, look at that, diba? Meron kayong pang-highlight ng brow bone, or pang-set ng lid. Meron kayong transition shades, meron pang-deepen ng crease, merong pang center ng lid. Kaya for me, overall, etong brownie palette I highly recommend. Sobrang ganda nito. Anyway guys, that is it for today's video. I really hope na nag-enjoy kayo and of course, sana din nakatulong yung swatches ko and yung eye makeup tutorial na ginawa ko using the new Beauty Glazed palette. And again, don't worry because etong dalawang palette na hindi ko nagamit sa video, gagamitin natin siya sa mga susunod na tutorials and makeup look. Check nyo na lang sa description box yung link, guys, kung saan to pwedeng bilhin kasi ilalagay ko lahat ng link na kailangan nyo. Even yung mga ginamit ko sa face na products, ilalagay ko din because I know na may magtatanong, kaya i-check nyo na lang lahat sa description box kasi palagi namang ano yan eh, kompleto sa details. Thank you guys so much for watching. I love you all so much. Stay safe. And I hope to see all of you again on my next one.